Bagong Legazpi, Laking Legazpi, Pusong Legazpi Albay. Yan si Congressman Alfredo Garbin Jr. o mas kilala bilang Kong Pido. Isang ama, abogado, dating propesor at politiko. Pero sa likod ng kinang ni Kong Pido, higit sa lahat siya ay makatao. And Kong Garbin is in the house. Thank you very much. Lumuwas pa kayo talaga dito. Parang napakagalang-galang ni Kong, ano? Pero ang galing niyong magparo-paro G. Minsan napapasubo. Napapasubo? Sino nagturo naman sa inyo ng paro-paro G? Wala, tinignan ko lang ako sa lahat ng mga videos and easy learner naman po ako. Ah, talaga? Sample nga. Hindi gusto ko makita. Yung sa video na lang po. At ayun nga, napaindak si Pido sa trending song na Paru-Paro G. Pero sa aming kwentuhan, siya raw ay palaging para sa tao. Yan daw si Pido na uunahin ang taong bayan. Well, my proudest moment siguro is whenever I bring service to the Bicolanos as a 9-year congressman. Those 9 years when we were able to formulate those laws, enactment of those na pakipakinabang hindi lang sa mga kababayan natin Bicolano o hindi sa buong Pilipinas. Like for example, yung 2013, we were able to principally authored and enact the Anti-Bullying Act of 2013. Kung kaya't kung siya'y papalarin, trabaho pa rin sa kanyang mga kababayan ang kanyang hain. Bukod pa rito, ipagpapatuloy daw niya ang kanyang nasimulang proyekto noong 2019, ang pagkakaroon ng water system sa kanilang lugar. Inda kasi ng mga tao, marumi ang tubig ng iilang barangay sa kanila. Hindi ba pag binuksan mo yung gripo daw dyan, kulay lupa ang lumalabas? Ano ba yung bakit ganon? Minsan po ganon. That's because yung pipeline ng water district were not improved, were not rehabilitated. For the longest time, ganon na talaga. Hindi naiinuman. And that caused a waterborne diseases doon din sa aming mga kababayan. But the biggest problem yung nasa bundok, yung sa upland barangays. Yun talaga po. Walang tubig. Half of the population of Legazpi does not have access to clean and potable water. Pero hindi lang siya ama sa kanilang tahanan. Anong prinsipyo nyo pagdating sa paghahati ng work for family, especially the children? Yung quality time, non-negotiable yon. Dapat during the weekend, at least one full day, dapat para sa pamilya. Pagdating sa pamamalakad sa bayan, ano ang kadalasang sumbong? Bureaucratic red tape, pag-i-issue ng permit. And that's why I envision a city hall that will be fully digitalized para maiwasan yung red tape and of course the corruption, and at least 24 to 48 hours renew na yung business permit or na-issue na ng business permit. Lahat ng klase yung problema po, kahit nga pagpapustiso. Ano po ang nagbibigay ng lakas ng loob sa inyo na kayo po ang iboboto ng mga taga-Legazpi? Well, yung tao na mismo po siguro na araw-araw nakikita ko. Dati walang boses at natakot na kumbaga ipahayag or i-declare yung kanilang suporta. Ngayon po, out of the open, ay pinapakita nila. Yung anchor ko, yung ako Bicol Party List, of which I still represent in Congress, ay katulong po natin upang lahat ng pondo na kailangan natin ay pwede natin maibaba sa lokal na gobyerno. Kipuan-puan sa Kuyang Jose para sa Rapido. Si Pido, haligi ng Bagong Legazpi. Kita po may marahay na programa. Programa na kapakapakinabang sa gabos na sektor kan sa tuyang syudad. Programa sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, sa kabuhayan, sa pagtao, kitabang sa sektor kang agrikultura, and lalong-lalo naman sa pagpromotir sa turismo, pagpahalaga sa tuyang kapalibutan. Kaya po, sabayan nindo ako sa laban na ini. May marahay kitang plano, mas may marahay kitang programa. Sabayan nindo ako. Diyos mabalos sa inyong gabos.